morning. So, eto may papakita ko sa inyo ang pangampanya ng aking idol. So, susuportahan natin siya. Pasuyo guys, pag-i-support na lang ito, no? Boto yan po. Shout out! Okay, course! Ana, Tricia, Arceo. Hello! Derecho! Ganyan kakulay ang pangampanya. Derecho y voto. Marguera, shout out. Good. Shout out. Ate na idol, ito si Purok Badjoy, masipag to guys, si boto nyo to. Very good to. Tricia Arceo, ang SA ko, leader, matalino, maasahan, mapagmahal, samahan sa ikaunlad ng kabataang pandan at ikimakamong kapitana, Course Alejandrino. Sinimulan ng ama, itutuloy ng anak. Diretso Servisyo, Alejandrino, ituloy ang saya, ang dangal at bako ng pandan kay Kapitana Course Alejandrino. Shout out! Course Alejandrino.